Hello mga kaaswang, bago po tayo mag-umpisa ay hihingi lang po sana ako ng konting pabor sa inyo. Sana po ay mapuntahan din ninyo ang isa ko pang channel. Bali mag-a-upload tayo ng iba't ibang kwento doon. Katulad na lang ng mga kulam, engkanto o ano pa man dyan. Nakalagay po yung link ng channel na yon sa pinned comment section ko at sa community. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin. Sino bang mag-aaral ang hindi nakaranas ng pagbubulakbol? Lalo na kung nagkayayaan sa isang bagay na kapanapanabik. At higit sa lahat, kasama mo ang iyong crush. Malamang hindi mo talaga maiisip pa ang maaaring maging consequences. 50 anyos na ako ngayon, Sir Casper. Subalit ang pangyayari noong aking pagbibinata pa lamang ay hinding-hindi ko makakalimutan. Ako nga po pala si Dennis, tubong si Palay Negros Occidental. Isinulat ko itong karanasan patungkol sa aswang. Umaasang, kagaya ng iba, ay mabasa mo rin ito upang mapakinggan ng marami mong tagapakinig. Taong 1986, sa edad na 15 anyos, nasa ikatlong baitang ng sekundarya ako noon. Sa ganoong edad, talagang sumisibol ang unang atraksyon nating mga lalaki sa mga magagandang dilag. May kaklase akong sobrang ganda noon. Kahit nasa nayon kami ay kumikinang sa kaputian ang malaporsilanan niyang balat, ang matangos ngunit maliit niyang ilong at ang manipis na hugis pusong bibig na sobrang sarap titigan. Nawawala talaga ako sa focus ng aking pag-aaral kapag nahagip siya ng aking mga mata mula sa aking unahan. Kahit naka-peripheral vision lang ito, ay talaga namang nang-aakit at hindi ko alam kung bakit parang may magnet na laging nasa kanya ang aking tingin. Minsan, naging tampulan na ako ng tukso ng aking mga kaklase dahil palagi akong nahuhuli ng teacher na nakatitig sa kay Mylene, ang aking crush at first love. Totoo nga siguro, Sir Casper, na first love never die. Kasi hanggang ngayon kahit may mga kanya-kanya na kaming asawa at mga anak, halos siya lagi ang laman ng aking panaginip. Lagi ko pa rin siyang naaalala at laging tinatanong kung nasaan na kaya siya ngayon. Minsan pinipilit kong wag na siyang maalala kasi sobrang unfair din para sa aking ulirang asawa. Ganito nga pala iyon, Sir Casper. Narinig kong magkakating klases ang iba naming kaklase na mga kababaihan at kalalakihan. Dahil plano nilang pasukin ang buhay na kuweba sa isang sityo na sakop ng aming baryo. Tinatawag iyong buhay kasi nga may umaagos na tubig mula sa loob nun. Marami na raw ang nakapasok sa kuweba na iyon. May sabi-sabi na marami na raw ang pumasok na hindi na nakakabalik pa. Pero marami din naman daw ang nakauwi rin. Basta raw, magkahawak kamay lang kayo kapag pumasok at hanggang sa paglabas. Nang malaman ko na kasama si Mylene sa kanilang plano, hindi na kaagad ako nagdalawang isip pa na sumama sa kanila. Nagdesisyon na kaagad akong sumama sa kanilang lakad. Matapos mananghalian, isa-isa kaming nagsidatingan sa aming tagpuan.
sa ilalim ng malaking mangga sa harap ng aming paaralan. Sobrang sabik akong gumala ng mga panahong iyon. Iniisip ko na baka ito na ang pagkakataong masabi ko kay Mylene ang matagal ko lang nararamdaman para sa kanya. Nang makompleto na kami ay agad nang tumalima. Baon ang ilang flashlight at mga pagkain. Mga 1 oras rin ang lakarin bago marating ang liblib na lugar na iyon. Subalit, kapag kasama mo ang iyong crush, pakiwari mo ay kulang ang layo ng iyong nilakad. Parang gusto mo na lang doblehin. Lalo pa at ang tagal kong nakakuha ng buwelo upang magtapat ng aking pag-ibig para kay Mylene. Hanggang sa tinulungan ako ng isa kong kaklasing babae. Kinausap niya si Mylene upang magpahuli dahil gusto ko siyang makausap. Nagtaka pa noon ang dalaga habang mabagal na naglakad upang hintayin ako. Dennis, bakit? Anong sasabihin mo? Nagtatakang tanong ng dalaga na nakakunot ang noo. Mylene, kasi, ano nangyari sa'yo, Dennis? Nagtatakang tanong niya nang makitang naliligo ako sa pawis at hirap magsalita. Mylene, mahal kita. Diretsyong wika ko sa garalgal na boses. Sobrang kaba na nararamdaman ko sa mga oras na iyon. Unang pagkakataon ko na nanligaw ng babae. At legit na legit, kapag talaga may tama ka sa isang babae, sobrang hirap magsalita ng diretsyo. Nagulat noon si Mylene sa aking sinabi, pero tulad ng inaasahan ko, hindi siya basta-basta mapapasagot agad. Ang sabi niya, hihintayin ko na lang raw hanggang makatapos siya sa pag-aaral. Nadismayaman ay wala akong magawa. Narating namin ang sinasabing kuweba o yungib. Ang ganda nga ng lugar. Para siyang virgin forest. At sa baba ng nasabing yungib ay ang katamtamang taas ng falls. Sobrang linis ng tubig. Yung iba ko nakaklase ay nagubad na ng uniform at nilagay iyon sa kanilang backpack. Nakashort na lang ang mga ito at kamisola. Mas lalo tuloy akong pinagpawisan nang makita si Mylene sa ganoong ayos. Mas lalo kasi siyang naging attractive dahil sa lumantad ang bilugin at makurbada nitong hubog. Parang binubuhay nito ang aking alagang natutulog. Pero hindi ako nagpahalata na sobrang affected, Sir Casper. Mamaya, iisipin niyang manyak ako. Nagsimula na kaming pumasok sa madilim na yungib. Bit-bit ang flashlight. Ay pares-pares kaming pumasok. Tamang-tama, si Mylene ang naging partner ko. Nakakahalata rin kasi ang iba na may mutual understanding sa aming dalawa. Mas lihim akong kinilig sa tagpong iyon. Lalo noong padilim na ang lugar. Mas lalong humigpit ang kapit ni Mylene sa aking bisig. Kaya nakakuha ako ng pagkakataong makatsansing. Siyempre, lalaki ako. At likas na yata sa mga kamay natin ang mabilis kumilos sa mga bagay-bagay. Hinapit ko ito papalapit sa akin at success. Hindi ito pumalag. Sobrang ganda ng loob ng kuweba. Maraming purma ng granite stone na naging sentro ng aming atensyon. May tila misa at upuan na napurma ng batong granite. At halos kumikinang ito
tuwing tamaan ng ilaw ng flashlight. Sinubukan pa naming umupo doon. Siguro kung nauso na noon ang cellphone at social media, malamang marami akong memory sa aking Facebook ngayon. Kaso walang gadget sa aming kapanahunan. Nilatag namin ang aming dalang pagkain at nagsimula ng kumain sa loob. Sobrang ingay pa namin noon. Paminsan-minsan ay nagrereklamo ang aming ibang kasama dahil binabato raw sila. Kinutya pa ang mga ito na ang papangit at hindi welcome sa bahay ng mga engkanto. Nagkatawanan ang lahat at nagulat ako nang biglang takpan ang aking bibig ng kamay ni Mylene. Bakit? Nagtatakang tanong ko habang hapit ko pa rin ang kanyang bewang. Huwag kang tumawa. Hindi dapat kinakantsawan ang mga lamang lupa. Hindi natin alam kung ano ang pwede nilang gawin sa atin. Wika niya sa akin. Hindi ako nakitawa, oy. Kumakain ako ng kamote. Mamaya, mabilaukan ako. Sagot ko sa kanya. Naniniguro lang ako. Mahirap na. Dugtong pa nito. Nang matapos na kaming kumain ay, nagpatuloy kami sa paglakad. May mga parteng sobrang dulas, kaya kung todo ingat ako na hindi makaapak ng batong tinutubuan ng mga lumot. Mahigpit na rin ang hawak ko kay Mylene upang hindi ito mabuhal sakaling makaapak sa madulas na bato. Dennis, nakakatakot pala talaga dito. Paano kung maligaw tayo? Wika niya. Huwag kang matakot, Mylene. Andito naman ako para sa'yo. At saka, ang dami natin. Kaya kumalma ka lang. Pabalik na wika ko sa kanya. Hanggang sa bigla na lang hindi gumagana ang flashlight na aming mga bitbit. Wala ni isa sa aming bitbit ang natira. Nagsimula nang magpanik ang iba. Habang pinipigilan ko si Mylene na huwag mag-alala. Niyakap ko na ito upang maging kalmado. Maya-maya ay sumigaw ang nasa unahan namin. Uy, huwag kayong masyadong magpaiwan ha. Dapat dikit-dikit lang tayo. Ganito. Bale 12 tayo lahat. Simulan niyong magbilang. Sigaw noon ni Rafe, ang pasimuno ng pangkat. Kapares niya ang kanyang kasintahan, ang first honor ng aming klase. Nadakilang bulakbol din paminsan-minsan dahil sa impluwensya ng nobyo. Nagsimula ngang magbilang. Nasa ikapitaw si Mylene at ikawalo naman ako. Nagtaka kaming lahat. Nang ilang minuto na ang nakalipas ay wala pang 11 at 12 ang umimik. Nagsimula nang mag-alala ang lahat. Pati kami ay sumisigaw na at tinatawag ang kanilang pangalan. Amor, Mercy, asa na kayo? Sigaw noon ni Mylene. Maging ang iba naming kasama ay sinisigaw na rin ang kanilang pangalan. Nagpanik na ang lahat. Wala na sa focus at nagsimula ng matakot. Ang pang-9 at pang-10 na kasunod sa amin ay inutusan ko na kumapit kay Mylene at huwag na huwag bibitaw. Wala namang ibang daanan kaya imposibleng nawala sila. At hindi ganoon kabilis. Dapat sana ay sumabat sila nang tawagin ang kanilang mga pangalan. Subalit wala. Kaya ramdam ko na may kakaiba. Ilang sandali pa ay tila may huni ng uwak mula sa aming uluhan ang padaan-daan
Mabuti na lang at may dala akong kutsilyo, kaya kinuha ko iyon sa aking gilid at itinaas. Alam ko na hindi ito isang uwak lang at walang uwak na naninirahan sa loob ng yungib. Kung paniki, siguro maniwala pa ako. Hinawakan ko ng mahigpit si Mylene sa bewang habang pinilit na masanay ang aking mga mata sa madilim na loob ng yungib na iyon. Ilang sandali pa ay tila may humihila kay Mylene, kaya mas lalo ko itong hinigpitan ng hawak. Sumigaw si Ross, ang pangsampo. Hindi! Sigaw nito. Narinig kong tila may ibinato ito. Siguro nakapulot ng batong malaki at naihagi sa halimaw. Nagsimula ng mataranta ang lahat. Mabilis ang mga hakbang namin upang marating ang dulo kung saan naroon raw ang lagusan. May ibang nagsuggest na bumalik na lang, ngunit ang sabi ng nauna sa amin, mas malayo pa raw kung bumalik, kaya mas mainam na ipagpatuloy na lang ang paglalakad. Nagsimula ng mag-iyakan ang iba, maging si Mylene nang kapkapin ko ang mukha ay basa na rin. Niyakap ko ito ng mahigpit at hinalikan sa noo. Palabasin mo lang ako ng buhay dito, Dennis. Pangako, sasagutin kita. Tayo na kaagad. Promise. Wika nito na tila sa akin nakasalalay ang kanyang buhay. Mas lalo naman akong nabuhayan ng loob ng mga panahong iyon. Mas naging mapagmatsyag at mas sinigpitan ko pa ang hawak ko sa kanya. Ilang sandali pa at narinig lang namin na sumisigaw si Ross at tila ba unti-unti ay lumiliit ang boses. Parang nahuhulog ito sa balon. Kinabahan na ako dahil doon. Paano kung bahay pala ito ng aswang ang yungib na aming pinasok? Ede, parang inialay lang namin sa mga halimaw ang aming buhay. Tinalasan ko ang aking mga mata. Hindi ako papayag na isa sa amin ni Mylene ang mabiktima niya o kaya nila. Hindi ko kasi alam kung ilan ang aming kalaban. Maaaring magpamilya ito. At alam ko na nanganganib kaming lahat sa mga sandaling iyon. Hindi pa man kami nakahumas sa takot sa sunod-sunod ay bigla na lang tila may malaking tipak ng bato ang bumagsak mula sa itaas. Biglang nagsigawan kaya inakala ko na isa sa mga kasama namin sa unahan ang natamaan. Maagap silang sumagot na hindi. Nakikiramdam kami. Mukhang wala nga. So ano? At para saan ang bumagsak na iyon? Bigla na namang may pumasok na espekulasyon sa isa sa aming mga kasama. Ala, baka biglang sinarahan ang lagusan. Paano kung hindi na tayo makakalabas ng buhay dito? Iyari na tayo. Hagulgol na wika ng isa sa aming mga kasama. Hindi maaari yan. Malayo-layo pa ang lagusan at matatanaw natin ang liwanag mula roon kapag malapit na tayo. Basta maghawakan lang tayo ng kamay. Huwag bibitaw. Maliwanag. Wika ni Rafe. Siya kasi ang may alam sa lugar. Dahil minsan na silang pumasok ng kanyang papa rito upang manguha ng mga pugad ng balin sa sayaw. Mahal kasi ang kilo niyon at iyon na ang kanilang pangkabuhayan at nagpa-asenso na rin sa kanilang buhay noon. Kasalanan mong lahat ito, Rafi. Mananagot ka sa mga kasama nating nawawala. Pagbabanta ng isa pa naming kaklase na babae na kanina pang umiiyak.
Bakit ako? May pinipilit ba ako na isa sa inyo? Nagkayayaan tayo ah. Kusa kayong sumama dahil gusto niyong makita ang loob. Sagot ni Rafe. Tama, walang sisihan. Kasalanan nating lahat to. Kung hindi tayo lumiban sa klase natin sa hapon, sana hindi tayo namimiligro ngayon. Wika naman ng nobya ni Rafe. Humigpit ang yakap ni Mylene sa akin. Tila sinyalis iyon na wag na akong sumabat pa sa usapan, kaya tumahimik na lang din ako. Naisip ko na kapkapin ang nasa unahan ko upang hawakan. Nang makapa ko ang malapad na likod nito, ay sumagi agad sa isipan ko na lalaki ang aking nasundan. Agad kong hinagilap ang kamay upang hawakan at ganoon na lamang ang gulat ko nang mahawakan ang lalaki at mabalahibo nitong kamay. Napasigaw ako noon sa gulat, kaya natakot si Mylene. Muli kong kinuha ang kutsilyo sa aking gilid at mahigpit na hinawakan ko. Sinong nasa aking unahan? Galit na tanong ko rito. Nandito ako, Dines. Bilis-bilisan nyo ng kaunti. Medyo nakadistansya na kayo. Sagot ni Alan, ang aking nasundan noon. Nagtaka ako dahil kaninong likod at kamay ang nahawakan ko. Hindi ito pang katulad namin base sa aking nakapa. Malaking tao ito, kaya malamang may edad na iyon. Aswang. May aswang talaga sa loob ng yungib na iyon. Siya ang nambiktima sa 3 naming kasamahan. Tanong ko sa sarili ko nung mga oras na iyon. Kinumpas-kumpas ko ang dalang kutsilyo. May habak din akong laging dala-dala, kaya alam ko na hindi niya ako basta-basta magalaw. Ilang sandali pa ay nakakita na kami ng liwanag, kaya bigla kaming nabuhayan ng pag-asa. Unti-unti na ring naging maliwanag ang aming dinadaanan. Ngunit paisa-isa lang ang pwedeng makalabas sa lagusan. Sobrang sikip niyon. Nang makalabas na ang nasa aking unahan ay napagdesisyonan ko na paunahin si Mylene at si Rika, ang pangsyam. Mahirap na baka biglang umatake ulit ang aswang. Nang makalabas na sila ay tila nabalian kami ng pakpak. Paano namin ngayon ipaliwanag ang pagkawala ng 3 naming kaklase? Iyong suhestyon ng iba. Sabihin daw namin na nalunod at hindi na nakita ang bangkay. Iyong ibang nagsabi ay sabihin na naligaw sa loob ng yungib. Pero hindi ako sumang-ayon sa kanila. Sinabi ko na kailangang sabihin namin ang katotohanan. At iyon ay ang nabihag sila ng aswang. At ako mismo ang magpapatunay dahil nahawakan ko mismo ang aswang. Nagulantang ang lahat. Bakit daw hindi ko sinabi? Pinaliwanag ko sa kanila ang lahat. Hinawakan ako ni Mylene. Napatingin ako ng diretso sa mata niya. Nagulat na lang ako at bigla itong tumingkayad upang abutin ang aking labi. At kinintalan iyon ng maliit na halik. Nahawakan ko ng mahigpit ang kanyang bewang upang magkaroon siya ng balanse. Hati naman ang reaksyon ng aming mga kasama. Ang sweet. Ay, may naglandian pa talaga pagkatapos ng ganitong pangyayari. Ilan sa mga reaksyon ng aming mga kasamahan. Nakita ko na pinamulahan ng mukha si Mylene. Akma itong lalayo sa akin pero nahapit ko bigla ang kanyang bewang. Totoo yun ha, wala nang bawian, sabi ko sa kanya.
Ngumiti ito, kaya hinalikan ko ng banayad sa noo. Wala na kaming pakialam sa kung anuman ang maging reaksyon ng aming mga kasamahan. Tsaka na namin sama-samang harapin ang consequences. Ang importante sa ngayon ay ang pag-ibig ko kay Mylene. Nagkagulo na nga pagdating ng baryo. Nang malaman ng mga magulang nang nawawala, ay binalingan kami lahat ng sisi. Nagalit ang papa ni Rafi. Bakit daw kami dinala sa lugar na iyon? Alam naman daw ni Rafi na bahay iyon ng aswang. Sagot naman ni Rafi ay, akala daw niya ay tinatakot lang siya ng kanyang tatay. Wala nang nagawa pa ang mga magulang ng tatlo. Pareho lang naman kaming lahat na menor de edad, kaya walang dapat sisihin sa amin. Dahil kami lahat ang nagplano na pasukin ang yungib na iyon. At sa paglipas ng mga panahon, huwag niyo nang tatanungin kung bakit nagkahiwalay kami ni Mylene. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Muli po, ako po si Dennis ng Sipalay, Negros Occidental. Bigla akong nalungkot.